Let's pray. Dali lang po, tawagin ko lang Hindi po. Organize mo ang mga agenda. Ginagawa pa, dami yung katak ng L1. Manok sa Walter tulog na ako kapit dyan eh. Nasa tulog ko. Tulog ko, dahil tulog ko ah. Pwede si dyan. Yan o, bus lang, nakain. Sige. Magpapay. Sarap ang tulog. October 17. Ayan po, tayo po ngayon ay October 17. Dito po tayo mga subscribers sa modelo ng Cupang kay Kuya Jaime. Salac. Sa Brooksing po po pa at Pampanga niya. So, baka niyo po kami alakad ni Kuya Jaime mga. kapatid. Nakadbukas naman yung aircon. Hindi lang. Mawala lang yung nakasulit. Hello, Nak. Diyan. Pakicheck nga itong remote ng aircon. Bakit nawala yung display? Mana yan? Ha? Mana yan? Tapos, nawala yung number eh. Tapos hindi ko ayaw mag-move. Wala yung wala yung on-off ko, on-off. Papatayin ko yung aircon. Sige. Okay. Ayan na. Ayan na. Okay na yung 24. Sa ngayon pala, St. Peter siya nakaburol. St. Peter. Eh, hindi mo kami pwede pumunta. Hindi pwede silang games din yung malayo. Two Chronicles. Ano po ba sa Tagalog yung Chronicles? Ayan. Old Testament yun po. Malalim yan. Chronica. Chronica pala. Meron ba yan? Mas nabila. Meron ba mas talalim yan? Chronica 14:7. Pagbukas ko, andun eh. 14:7. Hindi po. Hindi lang lagi sa sa prophecy niya doon eh. 7. 14:7. Magugulang tao pag ganyan. Ang sinasabi daw po ay verses 14:7. Ano ba? Malabo mata ko. Ano ba? Malabo matumatas ang sugar ko. Tumataas ang sugar. Hindi pa kumasa. Chronica pa rin. Mga o, mga. Ano ba? First 2 Chronicles 14:7. 14:7. Ang tagumpay ni Asa laban sa mga taga-Ethiopia. Pero ang nakasulat 14:7. 3:7. Tingnan natin kung ano. Second mo ulit, first Chronica. 2. Second po. Oo, yun. Sapagkat sinabi niya sa ulo. Sapagkat umaasa kayo
Yun. Sinabi niya sa Buda. mga taga Juda, patibayin natin ang mga lungsod na sa lungsod na ito at paligiran natin ng mga pader na ang mga tore at matitibay ng mga tore at matitibay na pintuan. Yan daw po sinabi. Yan daw po para sa Pilipinas. Patibayin daw ang mga pundasyon ba. Yan naman, kasi kailangan natin maging matibay. Sabihin lang mo na sipungan, yung ating pagkakaya. Ano ng palataya. Na tayo daw dapat ay maging matatag sa ating pananampalataya. Na ang paniwalaan natin, may tunay na Panginoon. Hindi nga po sila sabi kanina. Ang tunay na pananampalataya sa Panginoon, tayo daw po ay magbago at manggap na ang Panginoon Jesus ang siyang pag-asa natin. Sa Kanya lang magaling lahat ng biyaya. Kailangan natin magsisi sa mga kasalanan at huwag sumamba sa mga Diyos-Diyos. So yun, importante rin yung Diyos-Diyosan. Pag sila mo Diyos-Diyosan, tapos na tayo. Idolatry. Siyempre kailangan po ipapasok nyo, ito papasok nyo din yung Marcos 11:22, yung Diyos, ang sabi niya, parang natin may nasama, maniwala ka, sabi ni Jesus, mukha ng mga naniniwala sa akin kahit hindi ka. Sabi niya sa Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. Roma 10:9, kapag tinanggap mo si Kristo na yung tagapagligtas at namutawi sa bibig siya ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Diba? Kapag itinuring mo rin si Kristo na ng Diyos, ikaw ay tinituring na kanyang anak. Yan sa 1:12. Sinabi yan sa Arayat 3:9, magtiwala ka sa Diyos ng buong puso, huwag kang magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Sa lahat ng bagay, sa lahat ng bangin, marapat na siya pasalamatan at purihin. Hindi ba napakasabi mo sa sabi ng Kristo eh. Sipi-sipi ko, madali dito, no? Kaya sinabi niya sa Deuteronomy 30:19, ang buhay ay pagpipili. Kung pinili mo ang Diyos, ipapalain ka, pero kung pinili mo ang Diyos, ano mo kung saan lalagay? So, ba't na? Life sa choice. So, yung gawin mo si Kristo, marami siyang mga salita na makapangyarihan na pinangangarap. Pero yung mga bulang propeta po, hindi ba? Yung ang root po niya, sabi ni Kristo, pag-ibig. Diba ba kaya? O, ano yun? Ibigin mo yung kaaway. Hindi ba? Pag mayroong pag-ibig, mayroong pag pagkatala. Kaya natin itong gusto. Kaya natin itong Ama, sabi nga sa 1:36, pinanamon ng pag-ibig ng Diyos sa limutan, kaya pinagdalog niya ang kanyang anak si Jesus upang ang mga sumasampalataya ay hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba sinabi ni Jesus, ako ang daan. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, maliban sa akin. Yung pinaliwanag na talata at sinabi ni Kristo. Kaya ano ba ka? Panginoon sa pangalan ng Jesus. Ano ba? Pati nila ng mga propeta. Panginoon, ito po sa lahat, napakalit ko nagalabasan mo sa YouTube, sa Facebook, yung mga sinasabi nila. Kung ano ng mga bilog yung mangyayari. Kung naniniwala po kami, Ama, nawala po mo kung sabi nitong hindi, kailangan po ang mga salamin. Naniniwala po kami basang Pilipinas, ligtas sa mga Biblia, sapagkat maraming Christian na naniniwala kaya kaya po siya naman. Hindi mo ipabayaan yung mga Biblia, lalo yung Panginoon Pagkus, Lord God. You will protect us, Lord God, yung mga sa Pilipinas, na po ang mundo, Lord God. Kapayapaan na mga maghari, purihin ka, sampayin ka sa Espiritu ng Buwan. Uli Panginoon na nilang naniniwala lang po, at ako yung balang ng pas na ito.
patuloy po naninira mga pinagpala ng Kristiyano ng Panginoon at bubulabog ang kanilang kaisipan, ang kanilang kataya. Ngunit ito Lord God, ito po ang aming Diyos ang mahal na nasa aming puso. Lalo kaming titibay, lalo kaming sasampa sa iyo, lalo kapupuri sa iyo, in spite of circumstances na nangyari sa buhay ngayon. Kaya, in reality, Panginoon, maraming tulad ng Lord God, maraming Lord God, nothing is impossible to Lord God, natin Panginoon. Muli Panginoon, alaman kami, kasama ng Lord God. Muli, kasi po ang aming therapy sa akin po, Lord, Jaime Panginoon, Ama, agaran po ang aking pong dalangin sa Kanya, kasi makalakad po. Testimony po siya, Panginoon, mas lalo pa nga, mas marami pang manumbalik po siya, Panginoon, Lord God, hallelujah. Hindi po yung mga bilib-bilib yung mas nasabi nila, napakot po ng mga tabagos, Panginoon. Patotoo po, na mayroong buhay na Diyos, pumagitan po ni Kuya Jaime, naglalakad muli. Ang masasabi siya sa mga tao, Panginoon. Lord, bless mo kami ganito, bless mo lang mga anak, pagkabahin po at gabayan, ang nakabuhayan araw-araw, Panginoon, sa pangalan po ng Jesus. Salamat po. Amen. Praise God. Salamat po. Amen! Oh, hindi na ubad! Ano yan? Matibay yan. Nakita ni Labi, oy, sino ko inaubad? Tawa siya ng tawa. Kung na hindi nakaharap. Oo nga, talikod eh. Diretso raw eh. Natawa siya eh. Pinalitan ko na yun. Natawa siya eh. Ubad, diretso eh. Okay? Ayos mo na po. O, sige ba, sige mo. Sige. Importante na sa kanto. Amen. Kita mo si Kibuloy, nanahimik. Di ba? Yung magaling na mga pastor. Ito po yung lotion. Ito po yung langis. Sige. Ano ba ang gusto mo? Lotion ng is? Yung langis mo. Okay, sige. Langis mo na sa'yo. Ayun na ako dalawa magbuti. Hindi siya maumanay. Magbuti ko ba lagay? Pwede na sister. Tapos na tayo. Ito kuya, hindi mo okay. Nasa 140 siya, prosecutor siya. Ngayon kasi pag wala ka naman sa bago, mali na. Mali ito ka, di ba? Kaya kung ngayon ka. Hindi ka mali dito. Oo. Ano sabihin na. Tayo Panginoon. Yeah, so hindi pwede sila, hindi mo sila Diyos. Binabasa lang sila, hindi mo sila na, hindi pwede yun. Hanggat may taong sumasampalataya, nakikita, hanggat may taong sumasampalataya, may taong naniniwala sa Diyos, hindi magagalo Pilipinas, o kaya, ha? Christian country. Philippines is a Christian country. And guys, so maganda po yung kanyang dugo. We will now proceed to massage therapy first. We will make a walking therapy. So let's do it then. Again, the shout out po sa mga anak po ni Kuya Jaime at Kuya Karen. All of you guys shout out and always pray. Always pray po tayo ngayon and have faith in God. So sa lahat po ng both side, kapatid po at pamilya po, nakapagkanak po nila Kuya Jaime Salac at Ate Helen. Sa inyo pong lahat, shout out and keep praying to God and trusting the Lord. Sa inyo sa aking mga pamilya, sa mga tulad ko, bilang pamilya, sa aking mga nakis, and lahat po ng ating mga kapatid dyan at mga subscribers and likers, yan at nanonood po sa atin. Tandaan niyo po, nothing is impossible to God. Lahat po ng ating lakbayan gagawin, marapat na tuloy po ang ating Panginoon Diyos. Nothing is impossible to God. So watching nyo again yung ating program. Ang journey po namin ni Kuya Jaime Salac dito po sa Cupang, Arayat, Pampanga. God bless po, todo guys.
No? Hindi na sila ko ba? Mamaya pagkakunin tayo ba? Mamaya. Bago pa rin. Ha? Kaya rin naman tayo. Kasi yung wala ko yun. Sisinawag mo. Wala ang gana eh. Diba? Hindi. Wala. Lagi takut gurgul ba? Lagi takut gurgul ya. Tapi lindung itu lah. Saya mau grade saving talaga. Sabay gurgul. Ya, hindi ka ba? Ya.
Bawal po sa Bible. Yes. Sa baba ya? Hindi ba?
Sakit yan? Ay, Wala? Stock up, no? Ha? Ayan. Stock up. Oo, stock up eh. Malambot yan. Oo. Oo ha? Oo. Ayos. Siyempre stock up. Malaw. Ha? Ba, oo, oo. Asa? Nandurchi ka ba? O, sarap mo. Okay. Stock up siya, no? No? Tapos? Kanina ayaw, no? Tiga, no? Ayos kaya? Hello, okay?
Dalawa ko yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Guys, tapos namin kuya yung aming massage therapy, yung mga proceed to part 2, abangan nyo yung walking therapy.